So guys, meron tayo ditong tanggap na repair. Bluetooth speaker to. So yan, medyo may kalakihan siya. So ang issue nito, sabi ni customer, walang power. So pag sinaksak mo yung charger, mag-iilaw lang yun. Wala siyang display. So try natin i-power on sa switch. So yan, ilaw lang. Tapos wala siyang display dito sa monitor niya. Wala. Kahit i-move natin yan, walang nalabas. Tapos napansin natin yung charging indicator niya blinking. Yun na nagbi-blink. So titignan natin to, baka meron tong shorted. So kaya wala siyang power. Same time nagbi-blinking yung charging indicator. So yan, bubuksan natin itong ibabaw. 5 lang ang tornilyo nito, isa, dalawa, tatlo. Tapos tag-isa dito. Yun. Tara, bubuksan natin to. So yan guys, nabuksan na natin yung Bluetooth speaker yan. Tapos binaklas natin yung battery. So battery ang issue. So yung dalawang cell ng 18650. Dalawang cell nito busted na. Mababa na capacity, 1.6 volt na lang. So, tapos yung dalawa 3.7 pa. So kaya ito lang yung pinalitan natin. So yan. Pinalitan din natin na ano yan. Yung dalawang 18650 cell battery. So ito testing natin. So hindi nakasalpak ang charger nyo na. Papower natin. So yun, nag-power na. Yun na, may display na. Power on. Bluetooth connected. Papatayin ko muna. So yun, ayun lang yung naging issue. Battery. So kaya pala nagkukurap yung indicator niya. Kasi hindi makapasok yung charge. So mababa. So ipa-final fix ko lang para ma-final test natin to. So yun guys, okay na itong ni-repair natin na Bluetooth speaker. So yan, na-final fix na natin yan. So ipa-final test lang natin. So kanina na-test ko na to. Okay naman. So yan, pa-power on ko. So, Power on. may display Bluetooth na. mode. Bluetooth connected. So yan, okay na po yan. Tinaray na din natin yan i-charge. So full charge na to. So yan, okay na.